And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May asawa siya at may asawa ko. Pero nagmamahalan kami. Hi DJ Rocky. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat dahil sa programa mo. Isa ka sa mga taong napagkukunan ko ng inspirasyon at ng aral dahil sa mga kwentong binabasa mo. By the way, itago mo ako sa pangalang Faith. At ito, ang aking secret file. Year 2010, may dumating na dayo sa lugar namin. Tauhan siya ng tito ko. Mabait at mapagmahal ang taong ito. Naitago na lang natin sa pangalang Justin. Nung una, ayaw ko sa kanya dahil bagong salta pa lang siya. Tas feeling close na agad sa akin. Pero habang lumilipas ang panahon, nakikita ko naman na mabuti siyang tao. Hanggang sa nagka-interes siya sa akin, porsigido siya, sinagot ko siya, umabot kami ng 7 buwan na nagmamahalan na hindi alam ng pamilya ko na meron kaming relasyon. At nang malaman ng pamilya ko na meron kaming relasyon ni Justin, ay sinubukan nila kaming paghiwalayin. Umabot pa nga sa puntong sinaktan na ako ng kuya ko dahil ayaw niya kay Justin. At dahil mahal na mahal ko si Justin, ay mas pinili ko siya kesa sa pamilya ko. Hindi ako nakinig sa mga magulang at mga kapatid ko na magtapos muna ako ng pag-aaral ko. Naisipan naming magtanan para hindi nila kami mahadlangan. Bago pa kami umabot sa kasalan, dumaan kami sa isang pagsubok. Muntikan ng hindi matuloy ang kasal namin. Babawiin na ako ng pamilya ko. Pero mas nanaig pa rin ang pagmamahalan namin. Ganap na mag-asawa na kami. Dahil doon, masayang masaya ako. Fast forward, 2 taon kaming mag-asawa. Naisipan kong mangibang bansa. Nagpaalam ako kay Justin na kung po pwede ay mangibang bansa muna ako para maabot namin ang mga pangarap naming dalawa. Pumayag naman siya. Nag-abroad ako. Bansang Saudi. Year 2014, okay naman ang lahat. Hindi naman siya nagloloko. Sa katunayan, maasikaso pa rin siya. Nagko-communicate kaming dalawa. At responsable siya. Nakapagpundar na rin kami, nakabili ng mga motor, lupa, nakapagsimula na rin magpatayo ng bahay. Hanggang sa year 2016, umuwi ako. End of contract ko na. Konti lang ang dala kong pera kasi naipadala ko na lahat. Umuwi ako, hindi pa tapos ang bahay namin. Sabi ng asawa ko sa akin, hindi pa nga tapos.
Pero ang mahalaga ay umuwi na ako. Marami pa rin daw kasing kailangan. Pero miss niya na raw ako, kaya wag na raw akong babalik sa ibang bansa. Kaya lang, isang araw dumating ang isang magandang opportunity sa akin sa Qatar. Napagdesisyon na namin na ituloy ko na lang ulit ang pag-abroad. Ganun pa rin. Nagpapadala ako sa Pilipinas gamit ang sahod ko. Natapos ang bahay namin. Then nakabili ng lupa at motor. Sa totoo lang, DJ Rocky, ako na ang umako ng gawain ng isang lalaki. Ako ang nagtatrabaho. Wala pa kaming mga anak. Kaya ang habilin ko lang sa kanya ay asikasuhin niya ang mga bagay na naipundar namin. Ayusin ang bahay. Lahat. Basta, buwan-buwan may padala ko. May allowance din ako para sa kanya. At ayun na nga. Nasanay na siya na walang trabaho, tambay lang sa bahay. Hanggang sa nabalitaan ko na ang lakas niya na bumarkada. Pero naintindihan ko naman dahil wala nga siyang ibang ginagawa. Supportive ako. Basta wag lang siyang maglihim sa akin. Malapit na akong umuwi doon. Alam kong tapos na ang bahay namin. 6 na buwan na lang uuwi na ako. Pero, parang may nagbago. Parang malamig siya sa akin. Then one day, nag-chat sa akin ang kapatid naming bunso. Marami na raw nakapapansin sa asawa ko sa lugar namin na kakaibang ikinikilos nito sa asawa ng tito ko. Yes. Yung tito ko na yun, kamamatay lang. So naiwan ng asawa doon sa lugar namin. Magkaedad kami halos nung asawa ng tito ko. Noong una, hindi ako naniniwala na pinagbibintangan, nakabet ng asawa ko yung asawa ng tito ko. At hindi rin ako naniniwala na papatulan ng asawa ko yung asawa ng tito ko. Di hamak naman na mas bata ako dun. Then fast forward, 1 buwan na lang. 1 buwan na lang uuwi na ako. May nag-send sa akin ng pictures na magkasama nga ang asawa ko at ang asawa ng tito ko. At yung pictures na yun ay nakuha habang sila ay magkasama sa tapat ng motel. Dahil doon, pinakinggan ko ang paliwanag ng asawa ko. Sabi niya sa akin, hindi raw totoo yun. Napadaan lang daw sila doon. So okay pa rin kami. Then one day, nabalitaan ko na lang na 1 buwan na raw buntis yung asawa ng tito ko. Nagsumbong na yung ibang tita ko. At doon na ako halos madurog. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ako makakain sa sobrang sakit. Kasi, alam na pala ng buong pamilya ko. Nagsabi na pala ng totoo. Pero ako nagbulag-bulagan. Yung lalaking minahal ko ng sobra-sobra, doon ako naniwala. Yung akala kong taong hindi ako lolokohin,
lulukuhin pala ako. At ang masakit pa rito, sa asawa pa ng tito ko. Grabe yung iyak ko nun. Huli na ang lahat para pigilan ko pa ang relasyon nila. Dahil buntis na yung asawa ng tito ko. At ang masaklap dito, lahat ng bagay na naibibigay ko, ibinibigay rin pala ng asawa ko doon sa asawa ng tito ko. Para akong napaglaruan. Matagal na palang sila. Buti na lang, yung mga kaanak ko, hindi pinanigan yung asawa ng tito ko. Alam nila kung ano ang tama. Dinamayan nila ako sa paghihinagpis ko. Nabalitaan ko na nagsasama na raw ang asawa ko at yung asawa ng tito ko. So, inisip ko kung anong magiging plano ko. Itutuloy ko ba ang pag-uwi ng Pinas? O magpapakabisi na lang sa trabaho? Pero sinabi ko sa sarili ko, kailangan tuloy lang ang buhay. Ang akin ay ang akin. Hindi ako dapat sumuko. Umuwi ako ng Pilipinas. Dumiretso ako sa bahay na pinatayo ko. Bawat kahoy, bawat semento, yung bubong, tiningnan kong maigi lahat ng yun. Nakaramdam ako ng sakit. Sabi ko, sa kabila ng lahat ng pagsasakripisyo ko, isasaktan ako ng ganito ng asawa ko. At ang masaklap dito, sa kabila ng lahat ng ginawa sa akin ng asawa ko, siya pa rin ang sinisigaw ng puso ko. Siya pa rin ang gusto kong mayakap at mahalikan. Hanggang sa nakita ko na nga siya sa loob ng bahay namin. Sa sobrang galit ko, sinampal ko siya. Nag-iiyakan kaming dalawa doon. Gusto niyang makipagbalikan sa akin, pero hindi ako pumayag. Dahil nanaig ang pride at galit ko. At dahil doon, kumausap ako ng ibang tao. Kasi nga, ang sakit-sakit eh. Buntis yung tita ko. Nagbunga ang panluloko nila sa akin. Tapos ako, mag-isa. Tapos gusto niya lang bumalik basta-basta. Ganun lang ba yun? Ang pamilya ko gusto nila na makamove on na ako. Gusto nila na magka-jowa na ako ng iba. Gumastos ako para sa annulment namin. Yes, DJ Aki. Gumastos ako para sa annulment namin ni Justin. Nang matapos ang lahat ng proseso na yun, nagpakasal ako sa iba. Ganun kabilis. Itago natin siya sa pangalang Ellie.
Si Ellie ang naging sandalan ko sa lahat ng sakit na naidulot sa akin ni Justin. Pero alam ko na si Justin pa rin ang laman ng puso ko. Iba pa rin ang dating sa akin ni Justin. Pero ibang klase ang napangasawa ko. Para bang may mali. Nagmumura palagi. Hindi marunong tumiskarte. Umaasa lang talaga sa babae. Ang daming red flags, kumbaga, na hindi ko nakita nung nagdesisyon ako magpakasal sa kanya. At dahil doon, natagpuan ko na naman ang sarili ko na bumabalik sa dati kong asawa. Alam kong mali dahil may kanya-kanya na kaming asawa. Pero anong magagawa ko? Siya pa rin pala. Siya pa rin pala ang babalikan ko. At sa kanya pa rin pala ako sasaya. Akala naming dalawa, makaka-move on na kami nang dahil sa paghiwalay namin. Pero hindi pala. Dahil sa tinagal-tagal ng panahon na magkahiwalay kami, na ang dami nang nangyari sa aming dalawa, na wala kaming contact sa isa't isa, hindi ko akalain na maghaharap kami. At mararamdaman pa rin naming mahal na mahal namin ang isa't isa. Nasa bahay kami ng kamag-anak ko noon. Nagkausap kami ni Justin. Sa totoo lang, ang usapang yun dapat closure lang. Kapatawaran para sa isa't isa. Pero hindi. May nangyari sa amin ng ex-husband ko. Naguguluhan ako ngayon kasi mali eh. May asawa siya. May asawa ako. Pero nagmamahalan kami. At eto ako ngayon, sinusubukang lumayo para hindi na mas lumala ang relasyon namin. Bumalik ako ng Saudi. Pinutol ko ang kontak ko kay Justin. Cold na rin ako sa asawa ko ngayon. Hindi ko rin alam kung anong gagawin ko. Kailan ba ako matatahimik? Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Faith. At ito, ang aking secret vow.